Good morning guys. Today, tuturuan ko kayo ngayon kung paano gumawa ng outline sa inyong mga photo para magamit sa inyong mga thumbnail. Yan, okay. Simulan na natin. Okay guys, simulan na natin. Gamitin natin apps ngayon ay PICSART. Kung wala pa kayong PICSART, download nyo ng PICSART. Hanap lang tayo ng ating background itim. Tapos add photo tayo. Pili tayo ng photo na gagamitin natin para sa ating outline. Ayan ang napili ko. Pagkatapos cut out natin. Kaya lang gagawin natin. Yan, punuin lang natin yan ng paikot. Tapos pipindutin natin yung tao na icon doon. Yan, okay na. Pag naging ganyan na siya, lilinisan lang natin yung mga lampas. Kailangan yung saktong tao lang siya. Hindi naman siya okay lang kahit hindi sobrang sakto yung pagkakadetalye niya. Basta yung makuha niya lang yung edge, gilid, para malinis tingnan. Ayan guys, okay na. Isi-save na natin yan. Pagkatapos, hit natin yung plus. Then, sticker. Tapos, punta tayo ngayon sa my stickers. Ayan. Tapos, cutouts. Ayan. Yung last na ginawa nyo, ayun. Then, buburahin na natin yung ating ginawa kanina. Bali, ito na yung ating stickers na kinuha kanina. Ayan. Then, pagkatapos nyan, border lang. Ayan. Yan. Meron na siyang outline. Ganun lang po kadali. Pwede nyo siyang umipisan, kapalan. Ayan po. Ayan. That's it guys. Kung meron kayong natutunan sa video na to, please hit like and subscribe. Thank you.